Thanks for tuning in to the CCF channel. We pray that the message you're about to watch will be used by God to know Him more deeply. We also pray you will consider being connected to a local church community to help you grow in faith. Finally, to help make sure you get the most out of this message, we will provide you with a few discussion questions at the end. Please do not miss them. God bless. Pinagpalang araw po para sa ating lahat. Kamusta po kayo? Alam niyo po, na-miss namin kayo. Na-miss ko kayo personally last Sunday dahil nga hindi po ako nakapag-preach. But anyway, I'm so excited to continue our discussion on Songs of Promise. Bakit po napakahalaga itong Songs of Promise na ito? Unang-una, tayo po ngayon ay nabubuhay sa isang stressful na pagkakataon or panahon. Hindi niyo ba napansin yan? Noon po, pagka tayo po ay masakit ang ulo, inuubo, agad-agad, sasabihin lang sa'yo, Vicks lang yan, Vicks lang. Ngayon, pag ikaw ay inubo at sumakit ang ulo, nako, sakit din ang ulo ang aabuti mo, baka ikay biglang i-quarantine. Ngayon, iba naman po, kung naalala niyo, pag nilagnat ka lang noon, biogesic lang yan. Ngayon, hindi na rin ho, natatakot ka, baka ma-isolate ka ng 14 days. So, hindi na ho nakakatuwa. Ngayon, iba naman po, syempre sa dahil sa COVID na yan, iba nag-aalala na baka hindi COVID ang kalang ikamatay, kundi no feed dahil nga ho walang makain. No, ang dami pong mga stressful na bagay. Maraming natatakot na mawalan ng trabaho, natatakot po na kaano pong maaring mangyari sa kanila. Yun lang ang minsang lumabas eh. Paglabas lang paglabas, biglang pag-uwi mo, parang aala mo, may sakit ka na, parang biglang meron ka nang nagiging conscious ka na sa nararamdaman mo na dating hindi mo naman iniisip. At lalo na dadagdagan ang tawag dyan ay ano po, pag-aalala. Yan po ay nagiging stress sa atin. Alam nyo, baka nga marami sa atin hindi na ho namamatay sa COVID, kundi namamatay na ho sa stress-related sicknesses. Alam nyo po bang maraming sakit ang nakukuha sa stress o sa pagkaka-worry, no? Yung pag-aalala, tulad ho ng sakit ng, siyempre sa puso, sakit po sa baga, tulad ng asthma, ganyan. Marami pong yung mga gastrointestinal na sicknesses or illnesses. Marami po yung mga, pati Alzheimer, pati yung premature death, like yung bilang because of parang aging na mabilis na dahil nga lang mo sa tinatawag nating stress. Now, don't get me wrong. Ang stress po is neutral, okay? The situation is neutral. Ibig sabihin, hindi yan masama, hindi yan mabuti. Yung tugon natin sa stress, yun ang magiging masama o mabuti. Kaya ho, gusto kong unawain ninyo ito. Kaya ko nasabi sa inyo yan, merong ang aklat na nilabas si James Lord noon, yung stress for success. Kasi yung kung tama yung tugon mo sa stress, ito nga po ay gantimpala pa sa'yo, regalo pa sa'yo to be more successful. Ngayon, kaya ho, ang gusto kong ituro sa inyo ngayon ay ito. Ang sikreto ng kapahingahan sa gitna ng kaguluhan or the secret of rest in times of stress. Na kahit ano pa pong stressful situation, you can still be rested. Now, I want you to understand this. Ito po'y hindi teorya. Na-experience ko po ito, na-experience ito ng maraming tao, mga nauna na ho sa akin, na-experience po nila yung napaka-stressful na situation, and yet they were rested. At sila po'y pahingang-pahinga. Minsan, sa katunayan, meron pa nga po isang sitwasyon na yung tao po ay, habang bumabagyo, nasa bangka, natutulog. Talagang relaxed na relaxed. Paano nila nagawa yan? Now, bago ko sabihin sa inyo yung sikreto, gusto ko muna kayong kwentuhan. Mayroon pong isang lalaki na nasa kalagitnaan ho siya ng kagubatan at talagang ang dilim-dilim. At sa sobrang dilim, sa kanyang paglalakad, hindi niya napansin yung siwang doon sa bundok at nadupilas ho siya at tuloy-tuloy, palaglag. At yung palaglag, tagang parang ang tingin niya bangin na. Parang, buti na lang nakakapit siya doon sa sanga ng isang puno. Nung nakakapit siya na matindi, talagang, wow! Talagang agaw buhay na ito. Sabi niya, patay na, basta hahawak ako dito dahil ito na lang ang tangi kong pag-asa mabuhay. Kaya bigla na siya sumigaw,
eh, hindi pa naman to naniniwala sa Diyos. Pero alam niyo, pag nasa bingit ng kamatayan, kahit mga hindi naniniwala sa Diyos, bigla naniniwala sa Diyos eh. So bigla tumawag, Panginoon Diyos, kung totoo ka, iligtas mo ako. Ganyan, hawak-hawak niya ganyan. Iligtas mo ako. Tapos, ang bait naman ng Diyos, sumagot talaga. Sa kanyang mayamang biyaya, biglang sabi, anak, tumatawag ka ba sa akin? Nagulat siya, kapit-kapit, Diyos, kayo ba yan? Sabi, tuntua siya, iligtas niyo po ako. Ayan. Nagtitiwala ka ba sa akin, anak? Opo, nagtitiwala po ako sa inyo. Yung sabi niya, sige anak, kung talagang nagtitiwala ka sa akin, bitawan mo yung hawak mo. Alin po? Yan, yung sanga, bumitaw ka sa sanga. Bitawan mo yan. Ang tagal ho niya, sabi, wala namang ibang Diyos dyan. Bigla ako napatawag, naghahanap ng ibang Diyos. Alam mo ninyo, minsan, madali yung sabi natin, nagtitiwala sa Diyos, pero hindi ka makakapit. Sigurado ka ba? Parang ganyan. Alam nyo, bago ko sabihin sa inyo itong sikreto na to, huwag muna kayong aalis. Huwag muna kayong aalis, kasi iba po, pagka narinig na, tungkol sa Diyos, teka, relax lang muna ho kayo. Dapat nyong maintindihan na maraming tao hindi naniniwala sa Diyos. Hindi dahil sa hindi sila naniniwala sa Diyos, hindi sila makapaniwala sa konsepto ng Diyos na naintindihan nila sa buhay. Maraming ang tao ay nagalit sa Diyos. Sa totoo lang, hindi sila galit sa Diyos, kundi galit sila sa konsepto ng Diyos na pinaniwalaan nila nung sila'y marahil bata pa o maging sa kasalukuyan, kung kaya they feel so disappointed with God. Alam nyo, maraming tao, dahil sa mali ang kanilang konsepto sa Diyos, hindi nila naranasan yung sikreto na ating pag-uusapan ngayon. Kasi tulad na sinabi ko sa inyo, this is not something new. This is something that others have already discovered. Ito'y natagpuan na nila, naranasan na nila. And I personally am telling you, I have experienced this and I praise God na itong sikreto na to ay hindi to teorya sa akin. Napagdaanan ko and I saw the reality of such rest dahil sa kanya, dahil sa sikreto na to. Ano yung sikreto na yan? Ito po. Cultivate intimacy with God. Huwag ho lang nating isipin at magkaroon ng konsepto sa Diyos, kundi magkaroon tayo ng personal na lakbayin ng Diyos. At hindi lang basta personal, kundi malapit na relasyon sa Diyos. Kaya intimacy with God. Ito hindi automatic. Ito ay tumatawag ng panahon. Kaya nga, you have to cultivate it, yung baga sa pagtatanim, kailangan mong bungkalin, it's a lifestyle, it's a choice, it's a continuous decision na maging malapit po sa Diyos. Sa madalit salita, ito po ay being intimate with the God who highly estimate you. Yung bang maging malapit ka sa Diyos na meron pong mataas na pagtingin sa iyo, meron pong parang pagpapahalaga sa iyong buhay. Yun po ang ibig sabihin niyan. So we need to be intimate with the God who highly estimate us. Alam niyo ba, maraming tao ang baba ng tingin natin sa sarili natin dahil sa mali ang kanilang pagkakilala sa Diyos na kanilang nakagisnan. Kaya nga ito ang sabi ng Diyos, maging si Jeremiah, napakagandang isang propeta, napaka-stressful ang pinagdaanan, pero nakatagpo ng kapahingahan, kanino? Sa Diyos. At ito ang sabi niya. Sabi niya, sinasabi ko sa inyo, huwag kayong magmalaki sa inyong katalinuhan. Huwag kayong magmalaki sa inyong mga lakas. Sabing ganun, huwag kayong magmalaki sa inyong kayamanan. Alam niyo ba ang tao, tatlo lang naman ang pinagmamalaki niyan eh. Tatlong B. Ano yan? Brain, bicep, and bank account. No, sabi niya, lahat ng yan, pinagmamalaki ng tao yan. Pero sabi ni Jeremiah, but siya ay magmalaki na kilala niya at nauunawaan niya ang Diyos. Yung word na kilala, yung word na yada, yan ang ibig sabihin ay sobrang intimate. Yan po yung same word na ginamit nung kay Cain, yada, Eve, at si Eve ay nagkaroon ng
anak. So sa madalit salita, ito yung intimacy between husband and wife. Sabi niya, yan dapat ang iyong ipagmalaki. Yan dapat ang iyong ipagbunyi. Sabi niya, yan dapat. Sabi niya ganun. That I am the Lord who exercises what? Loving kindness. Na naiintindihan mo na itong Diyos na sinasabi mong pinagmamalaki mo ay nagmamahal ng walang kondisyon. No? Hindi lang yun, siya ay makatarungan. Siya ay matuwid dito sa lupa. Matuwid, sabi ganun. Dahil masaya siya sa mga bagay na ito. Sa madalit salita, itong Diyos na ito, ibang-iba sa konsepto ng marami. Ito yung Diyos na mapagmahal, makatarungan, at matuwid. Walang kalikuan sa kanya. Yun ang sinasabi niya. Yan ang ipinapahayag ng Panginoon. Now, ito po ang napakagandang bagay. Si John, siya po ay nakaranas na ilagay sa kumukulong mantika. Buti na lang, hindi ho siya namatay dahil iniligtas siya ng Diyos. He went to a very stressful situation in life. But he quoted this. Ito po ang kanya pong kinote sa prayer ni Jesus. Tingnan niyo ang sabi niya. Sabi niya, this is eternal life. Ito ang buhay na walang hanggan. Imagine, nung sinasabi ni Jesus ito, ay talagang dito yung panahon na napaka-stressful na sitwasyon na yung pawis niya ng dugo. Now, isipin niyo, itong sabi pa rin ni Jesus, na ikaw ay makilala, sabi niya, maging close sa iyo, again, same word, no, ginosko, maging close sa iyo o aming Ama, the only true God, and maging close sa akin, Jesus Christ, na iyong pinadala. So yun ang sinasabi ni Jesus. Now, ano ibig sabihin yan? Yung eternal life, walang kinalaman yan sa haba lang ng panahon. Kasi what's the point of having an unending life, pero ang stressful? Wala. Ayaw mo yan. Kaya nga iba, hindi nila makayanan, nagpapakamatay. Bakit? Hindi na gusto yung buhay nila. They felt na kapag nagpakamatay sila, maaayos ang buhay nila. Pero hindi yun ang eternal life na tinutukoy ni God. Ang eternal life na ito ay sa sobrang pagka-close ninyo, parang ayaw nyo nang maghiwalay. Marahil kung kayo po ay may asawa na, naranasan nyo ho yun, kayo po ay parang bago pa lang kayo magkasintahan ng iyong napangasawa. Magkasintahan pa lang kayo noon, hindi pa kayo kasal. Naku, parang hindi nyo maubos ang oras sa kwentuhan, sa pagsundo, parang ayaw nyo maghiwalay. Why? Because time is never been enough. Because of such desire to be together as in forever. Yun ang idea. Kasi siyempre, because of our imperfection, pag tayo nakasal, parang gusto mo na maghiwalay. Pwede imperfection yun. Pero imagine, God who is perfect, and we who are perfected by Jesus, together forever. Time will never be enough. That's eternity. Ang sarap. Kaya ho, how are we to cultivate that? Kaya kailangan magkaroon tayo ng tamang pagkakilanlan sa ating Panginoon Diyos. Now, listen to this. The secret of this to cultivate intimacy with God para maintindihan natin sa awitin na ating pag-aaralan. Ito po ay sa awit 139. Hindi man natin masasaklaw lahat ng mga katangian ng Diyos. Ngunit itong tatlong katangian na ito ay higit na mas mahalaga na maintindihan natin upang lalo tayong mapamahal sa Diyos at magkaroon tayo ng kapahingahan sa ating pong kasalukuyang kalalagayan. Tingnan po natin. Una, ito po yun. Na ang ating Diyos ay omniscient. No? God's omniscience. Anong ibig sabihin nun yan? Omni, all, science or science, knowledge. No? Na God knows everything. Yan. God knows everything. Na para hindi nyo makalimutan dito, so God knows everything, di ba? Now, tingnan nyo po, and He knows you intimately. And God's omnipresence, ibig sabihin ng presence, where? Ano yung presence niya? Kaya all present, ibig sabihin, it's everywhere, di ba? Everywhere, di ba? Now, and God is omnipotent, ibig sabihin omni, all, potent, power, or the ability, kaya all powerful. God especially made you. And imagine His work is not just He's able to do everything, He do it excellently. Okay, man? So, isa-isahin na natin. Let's go to God's omniscience. That God knows you intimately. Puntahan na natin itong awitin na ito. Sabi sa awit 139, talatang isa. Sabi ganun, for the choir director, a psalm of David. Ulitin natin. Binigay ito sa choir director, aawitin, awit ni David. O Lord, sabi niya, you have searched me and known me. Yung word na search me. Ibig sabihin yan, talagang
Siniyasat mo pa ako. Hinalukay mo pa lahat. Parang yung word na dig. Yung parang naghalukay ka pa. Talagang saka ibu-ibuturan ng pagkatao ko. Hinalukay mo pa. Sabi, you have searched me and known me. Kilala mo ako. Now, tuloy tayo, ha? Now, ano ibig sabihin yan? You know when I sit down and when I rise up. Now, can you imagine? Nakaupo ka, namamahinga, o tatayo ka para magsimula ang trabaho, alam niya. Sabi niya, you understand my thought from afar. Ibig sabihin, yung isip ko, malayong-malayong, alam na alam mo. Kahit ano pang isipin ko, alam mo. Now, ito pa, nakakagulat. Sabi niya, you scrutinize my path and my lying down. Isipin mo, pati yung aking paglakad at sa pagtatrabaho, talagang sinisiyasat mo. Pag sinabi mo scrutinize, parang ini-examine mo pa, alam na alam mo. Pagkatapos, sabi niya, even my lying down, napansin niyo buba yung, pagkapalitan, tayo, pahinga, tayo, tapos tayo, kilos, pahinga, parang balik-balikan, sabi niya, and are intimately, ma? Parang malapit na acquainted siya o alam niya ang lahat ng aking mga gawi. Lahat ng gawin ko, lahat ng paraan ko, kaugalian ko, kilos ko, mannerism ko, innuendos ko, alam na alam. Di ba? Meron tayo, may mga kanya-kanyang mannerism. Ako, mapapansin nyo, minsan parang pipitsa ko, lagi ako nagkakamuntang ilong. Nagiging mannerism yan. Alam na ng Lord yun. Sabi nga ng isang kakilala ko, huwag naman sana yung isiping malisyoso o masama. Parang sabi niya, yung daddy ko, alam na alam ng mami ko kung talagang kung nag-fart siya. Kasi sa kilos pa lang. Parang ganun kakilala. Eh sabi niya, di lalo na si Lord. Parang he is well-versed. Alam na alam ang mga kilos natin. Yung ano pa lang, tingin pa lang, nagkakakilala na ganun yung sinasabi ng Panginoon. Now, tuloy tayo. But, sabi niya, even before there is a word on my tongue, wow, bago ka pa magsalita. Sabi niya ganun, behold, O Lord, you know it all. Wow. Now, nakikita niyo bang kung klaseng Diyos ito? Sabi niya, yung sasabihin mo pa lang, alam niya na. Alam niyo po ba, hindi lahat ng tao patutuwa dyan na alam. Kung naalala nyo, si Adan at si Eva, nung sila po ay nasa hardin ng Eden, sila po ay hubot-hubad. They are not afraid to be transparent. Hindi nila iniisip na hubot-hubad sila. Wala hong problema. They fellowship with God. They are not afraid of God. Wala silang takot sa Diyos. At ibig sabihin, wala silang takot in the sense na hindi sila nahihiya sa Diyos dahil kahit sila ay hubot-hubad. But nung sila po ay nagkasala, all of a sudden, they had to start covering themselves. And tayo po bilang tao, makasalanan ho tayo. We don't want this. Ayaw natin to. Ayaw natin yung may taong nakakaalam sa atin. Kaya may nagsabing isang French philosopher na kapag lahat tayo alam na alam, iniisip natin, kinikilos natin, plano natin, pangarap natin, nakaraan natin, mga hangarin natin, at alam, nako piling natin, hindi na tayo magiging tao. Kaya nga sabi ng iba, kapag may Diyos, hindi ka magiging malaya. With this kind of God, na who knows everything, na wala kang maitatago sa Kanya, para ang hirap maging tao niyan. Parang kasi tayo, naalala nyo, yung word na transgression. Because of our sin, we self-assert. Ibig sabihin, ayaw natin ng merong pagbabawal, ayaw natin ng merong mga pagpipigil, ayaw siyempre natin ang may nakakaalam. Hindi nyo ba napansin, kahit yung mga bata, di ba, kapag tiningnan mo yung cellphone nila, nagagalit. Can you just give me some privacy? Mga ganyan, di ba? Yung bang laging tinatanong, saan ka galing? Tinatanong pa yun, hindi pa alam. Saan ka galing? Ba't ngayon ka lang dumating? Parang, ano ka ba? Patanong-tanong ka ba? Ayaw ka nung tinatanong ako. Kasi nga, we don't want anybody to know everything about us. Lalong-lalo na kapag mayroon tayong mga tinatagong bagay sa buhay. Di ba? Takakatakot yun. Kaya nga ibang tao, maraming pagtatakip. Kasi iniisip natin, pag ako nalantad at nakilala ako ng lubusan, baka hindi na ako mahalin. Iyan. Now, ito po, alam nyo bang, hindi ho malayo rin ang damdamin ni David sa ganyang bagay. Magkikita niyo po sa tula niya. Tingnan niyo po ah. Maganda sa kanta nito kasi parang meron niyang lines, tapos meron mga chorus. Mas maintindihan niyo paano ho yung katakbo ng utak. Sabi niya, you have enclosed me behind and before. Yung word na enclosed me, parang nandiyan ka sa harap, nandiyan ka sa likod, parang gipit na ako. And
laid your hand upon me. Tapos yung kamay mo parang nasa akin, hindi ako makatakas. Tingnan niyo to ha, pakinggan. Nasabi niya, such knowledge is too wonderful for me. Parang ang ganda, no? Wonderful. Pero ang totoo niyan, ang direct translation niyan sa Hebreo, ang ibig sabihin niyan, sobrang hindi ko maatin, hindi ko maisip. Yung kaalaman mo, hindi ko makaya, ano, hindi ko maisip. Sabi niya, sobrang tayog. At hindi ko magagap. Parang ganyan. So, anong sinasabi niya? Pakinggan niya. Pag tinignan niya yung kanyang sinasabi niya, sabi niya, saan ako tatakbo mula sa'yo? Saan ako, paano ko makakatakas sa presensya mo? Now, are you following his thoughts, his line of thinking? Ito si David, sabi niya, parang sinasabi niya, sakal na sakal ako sa pagkaunawang, alam na alam mo lahat ng ginagawa ko. Initially, hindi niya na-appreciate yung attribute ng Diyos na nakakaalam ng lahat ng bagay. Kaya tanong niya, saan ako tatakas? Paano ako tatakas sa'yo? Nakuha niyo yung sabihin? Nasusundan niyo ba yung takbo ng utak? Na para bagang, alam na alam mo, parang kailan ako makakawala dyan? Ayan. Buti sana kung CCTV lang yan, nakikita lang ang galaw ko. Eh hindi. Kita utak ko eh. Kita pati ang mga ano itim ng kilikili ko. Lahat ng ano, yung tinatago-tago ko, labas. Nakuha ninyo? Kita lahat ng pilegis ng aking binti. Kita lahat ng, hindi lang, kita lahat pati yung mga ugat-ugat na tinagtatakpan-takpan ko na stockings. Hindi ako yan ha, babae yun gumagawa nun. Naka-stockings para hindi makita, pero kita pa din. Anong gagawin ko? Yung iba nga hindi nagpapalda, di ba? Kasi isip na, tinatago sila. But this time, alam niya lahat. Saan ako tatakas? Tapos yung iba nga kakain sa kusina, nagtatago pa eh, para niya makita pa eh, sa labas, hindi kakain. Oh, kumain ka na ba? Okay lang. Pero pagdating, pagtalikod, para, tapos, eh hindi, kita ng Diyos. Para saan ako tatakas? Kailan ako hindi na pwedeng ako lang? Parang ganyan. Yun ang idea niya. Pero alam nyo, as, ano, parang David would understand this. Kaya nga ho, ito, tingnan nyo ha. Maraming tao, even Jesus himself said this, maraming tao ayaw sa liwanag dahil nga ayaw nilang nakikita yung kanilang mga ginagawa. Tingnan nyo. Where everyone who does evil hates what? The light. Lahat ng masasama ayaw ng liwanag. And does not come to the light. Bakit? Sa takot nila na yung kanilang mga ginagawa mailantad. Iyan. Tayo sa Pilipinas, tayo po ay mga maka-Diyos. Alam natin to, that God knows everything. Pero ang malungkot na realidad, bakit sa exam nangungopia ang mga estudyante? Alam nila yan. Bakit ang ibang mga nasa gobyerno o nasa mga pribadong pangapagawaan, nagnanakaw, nandadaya sa mga attendance, lalo na pag work from home. Yung iba naman, yung mga kasama sa opisina, nagdadayaan sila. Mga lalaki, dinadaya asawa nila. Ang mga anak, tinataguan ng mga magulang nila. Ang mga magulang, tinataguan ng anak. Na para pagang hindi alam ng Diyos ang lahat ng bagay. Now, pag-isipan niyo mabuti. Tulad din natin bilang tao, ganyan din si David, saan ako tataka sa'yo? Pero, nung iniisip ni David ng mabuti ang kahalagahan ng mga bagay nito, tingnan nyo ha, bago ko dalhin niya kayo doon, tingnan nyo muna yung sabi niya, if I should count them, they would outnumber the sun. Kung aalamin ko lang yung kakayanan ng Diyos, lagpas-lagpas to sa bilang ng mga buhangin. So may imagery niya, no? Para in other words, hindi mo mabibilang. When I awake, I'm still with you. Ay, salamat sa Diyos. Buti na lang, kinaawaan mo ko na pagising ko, kasama mo pa rin ako. No. Kasi alam nga ng Lord lahat-lahat eh. Now, tingnan niyo to ha. Nung dahan-dahan, inuunawa niyang bagay nito, sabi niya, even there your hand will lead me. Sahit na gusto kong tumaka sa'yo, gusto kong lumayo sa'yo, gusto kong magpag-rebelde sa'yo, sabi niya, pero kita ko yung kamay mo, inahatid mo pa rin ako. Pinangungunahan mo pa rin ako. And your hand will lay hold of me. Sabi niya ganun. If I say surely the darkness will overwhelm me and the light around me will be night. No. Pansin niyo, ba't ko tinalon? Parang kumbaga sa kanta, yung unang linya ito, parang ito bumunta tayo sa refrain. Di ba? Sabi niya, even darkness is not dark to you and the night is as bright as the day. Darkness and light are alike to you. Now, listen to this. Ito yung sa bagay na maintindihan ninyo.
Alam ng Diyos ang lahat ng ating pinagdadaanan at alam ng Diyos lahat ng ating naiisip at lahat tungkol sa atin, lahat ng kaganapan sa paligid natin, hindi para tayo'y kondinahin. Sabi niya, sabi ni David, sabi niya, nakita ko na yung kamay mo lagi akong hinahatid. Kasi ganito yan, as we are trying to escape from God, habang lumalayo tayo sa Diyos, lumalayo tayo sa liwanag. Kaya nagiging lalong madilim ang ating buhay. Kaya sa ayaw at sa ayaw natin, darating tayo sa dilim. Mga anak na sumusuway sa magulang, naalala nyo, honor your parents that you will have a better life or a blessed life. Now, isipin nyo mabuti, habang lumalayo ka dahil hindi mo sinusunod ang kaparaanan ng Diyos, sigurado pupunta ka sa dilim. Sigurado yan. Magkakadilim ang buhay mo. Mga pamilya na tinaguan ng asawa, akala na hindi alam ng Diyos. So, trying their best to brush off God sa kanilang kaisipan, sigurado dilim pupunta nila. Pero ito nakita ni David, as I was trying all of those things, itong natutunan ko, hindi mo ako tinantanan. Dahil pagdating sa dilim, totoo ka, walang dilim sa'yo. Alam niyo, maraming mga karanasan natin sa buhay, kaya tumitindi ang ating takot dahil sa mga dilim na ating pinagdaanan. But to God, there is no darkness in Him. In other words, kahit anong dilim ng pinagdadaanan mo ngayon, mga takot at pait na nasasabi mo dahil sa mga mali mong desisyon noon dahil akala mo hindi alam ng Diyos. And for sure, you are walking in darkness. You are walking in fear. Tatatakot ka. Marahil sa alam mo, nakatakas ka sa Diyos. Dahil tinagtatagu-taguan mo yung pagkabuntis ka, pinatago-tago mo, lalabas at lalabas pa rin yan. At natatakot ka, paano pag nalaman nila? Then there is a God who knows you, who is willing to lead you. Merong Diyos na nakakilala sa iyo na handa kanyang pangunahan at dalin ka sa liwanag ulit. Na kahit anong dilim ng pinagdaanan mo at anong takot mo, siya pa rin ang liwanag dahil sa kanya'y walang dilim. Tutulungan kanyang maayos ang iyong kasalukuyan. Kaya marami sa atin, sa katigasan ng ulo natin, nagkaroon tayo ng COVID, doon nalaman natin may COVID tayo, kinakabahan tayo, and yet iyak tayo sa Diyos. Lord, alam mo naman bago ko ito nagawa. And God is always there to lead you out. Yes, He may not maaring buhayin ka, lead you out, pagalingin ka, magpupuri ka sa Diyos. O maari naman, nang nag-iiyak ka sa Diyos, kuhanin ka din. Pero syempre, sa kawalang hanggan na. Either way, wala kang talo because the God who knows you is the God whom you can approach, whom you can say, Lord, wala naman na ako tatago sa'yo. Kaya sa halip naman, nagpagtuloy ka sa kasalanan, alam mo namang dumidilim lalo ang kalalagayan mo, dahil alam naman ng Diyos, bakit hindi ka nalang lumapit sa Kanya? Total, wala ka naman itatago sa Kanya eh. Huwag mo na sabihin, nahihiya na ako sa Diyos, parang sa kabaitan niya, ito pa igaganti ko. Huwag ka nang mahiya. Talaga namang nakakayaman yung ginawa mo, pero huwag ka nang mahiya. Alam naman niya eh. Wala ka naman maitatago na sa Kanya. Di lumapit ka na lang. Yun ang sinasabi ng Panginoon. Yun ang sinasabi ni David. Kaya when he realized this, nakita niya yung pagkaalam ng Diyos, hindi condemning. Kundi yung pagkaalam ng Diyos is protecting. Kaya, Lord, lalo ako nai-inlove sa'yo. Kasi yung iba, gusto niya lang malaman, saan ka galing? Ganyan. Pero ang totoo, gusto niya away. Ba't ngayon ka lang buhay? Parang ganyan, di ba? Pero yung gusto niya malaman na impormasyon, hindi para ayusin, kundi para makaganti. Napakawalan niya. Amo, ganyan pa. Gaganti mo sa akin. Ganyan. Ito hindi eh. Saan ka galing? Oh, hindi na kailangan tanongin ng Lord. Saan ka galing? Pero alam niya na kung saan ka. Pero minsan tatanungin ka pa, saan ka, Adan? Hindi para kutsain at pagtawanan, ganang ginawa mo, hindi. Para bigyan ka ng pag-asa. Kaya ganun ang Panginoon Diyos. Kaya yung kaalaman ng Diyos is not to condemn you, not to condemn us, but to save us. Now, tingnan niyo po. Para maintindihan niyo, sabi ni Jesus, are not two sparrows sold for a cent? Diba? Yung nakapansin niyo ba yung mga ibon diyan sa mga housebirds, yung mga paikot-ikot diyan ng ibon, yung sa atin nga maya ang tawag natin diyan, di ba? Maya, sabi ganoon, binebenta lang sa isang sentimo, dalawa, parang buy one take one. Sino niyan? And yet not one of them will fall to the ground apart from your father. Nung bata kami tinitirador lang namin yan eh. Buti wala pang mga mga cruelty law, diba, sa mga hayop. Tinitirador lang namin yan. Parang kawawa yan, pero itong Simeon, Lord, pero walang bumabagsak na ibon na hindi niya alam, na hindi niya pinapahintulutan, apart from your father. Sabi niya ganun. But the very hairs of your head are all numbered. Wow!
pati yung buhok, bilang ng Lord. Daming ganun. So do not fear, you are more valuable than many sparrows. Ano sinabi ng Lord? Eh kung yan nga, eh, tayo sa atin, di ba, naalala nyo, nung bata-bata kami, alam nyo ba binibenta yung mga ibon na yan, kinukulayan pa ng iba-ibang kulay, tapos binibenta sa amin mga bata, nung bata kami. Ang sabi ng Lord, parang kawawa, no? Parang wala silang choice. And sabi niya, pero yon, walang nalalaglag na hindi alam ng Diyos, na hindi niya pinapahintulutan. And sabi niya, alam mo bang mas mahalaga ka kaysa kanila? O nga, no? Ang totoo niyan, pati buhok mo bilang. Sabi nga niya sa ibang talata, walang nalalaglag na buhok na hindi niya alam. Huh. Kaya alam niyo, nung palaging may nalalaglag na buhok sa akin, doon ko naintindihan, sobrang love ako ni Lord. Kasi lagi niyang pinapahintulutang malaglag. So, ibig sabihin, attentive siya sa akin. Laglag na naman. O sige, payahan, laglag na naman. Kung wala nalalaglag, hindi niya pinapahintulutan. Ibig sabihin, hindi kayo pinag-uusapan. O, di ba? Siguro nagpapaalam po, tatanggalan ko ng buhok. Tatanggalan ko ng buhok. Pero, but the idea is this. God's knowledge of us is not to condemn us, but to protect us, to care for us, to love us. Kaya nga, it cultivates intimacy with God. Now, tingnan nyo po. Meron pong isang lalaki, ewan ko kung familiar po kayo sa kanya, siya po ay si Ken Gob. Si Ken Gob po, nakakagulat, nung siya po ay nagmi-ministeryo, kasi siya po ay isang televangelist, kilala po siya. And ito po, minsan po, he was so down, and he felt, pakiramdam niya po, parang wala nangyayari sa kanyang ministry. Parang, yes, nakikita ako sa TV, yes, nakikita ako, narinig ako sa radyo, pero parang wala, walang-wala yung aking, ano, parang wala nangyayari sa buhay ko. Parang wala nangyayari sa ministeryo ko. Hindi ko alam, tama ba ito pinagagawa ko? Busy ako, pero parang wala naman naaabot, parang wala naman nangyayari. Yan. So one time, as he was, ano, parang traveling, numinto sila sa isang rest area, yung may restaurant, may restroom, ganyan, may gasoline station. Tapos sabi niya, pumasok siya sa isang, hindi ako nagkakamali, isang parang pizza hot parlor yun eh. Parang pumasok siya doon, and sabi niya sa asawa niya, alam mo, I'm just so down, and I'm just asking God for a sign. So as he was pondering, thinking, ganyan. Bigla po niyang, ano, bigla lang po may tumatawag po sa kanya, long distance. Tapos, may operator pa pag tumatawag. Hello, this is an operator. Someone is looking for you. Are you Ken Gob? Ganyan. So, sa madalit salita, mayroon siyang nakausap, babae. Sabi ganon, hello, sir. Sabi niya, you don't know me. I don't know you. Sabi niya, hindi mo ako kilala. Hindi kita kilala talaga. Ang totoo niyan, magpapakamatay na ako. And I'm down na ako, sobrang bagsak ang kalooban ko, hindi ko na kaya yung buhay, gusto ko na magpatiwakal. Pero tumawag pa rin ako sa Diyos, Panginoon Diyos, magpapatiwakal na po ako. Ano po, talaga pero nagbagabag na bagabag po ako. Then all of a sudden, parang ang Diyos nagsasalta sa kanya, tumawag ka sa taong ito, hanapin mo itong, parang mapasok yung Ken, tawagan mo to at pagligay siya ng number sa isip, para may pasok ng number. So, tinawagan niya yung number. At totoo nga, nakausap niya si Ken. At nakausap siya si Ken, binahagi ni Ken yung salita ng Diyos at tumanggap si yung babae sa Panginoon at naligtas siya sa pagtitiwakal. Pero alam niyo, sabi ni Ken, as I was asking God, habang hiningi ko ang Diyos ng sign, biglang sinabi ng Diyos sa akin, alam niya pati numero ko. At natawagan ako ng babaeng iyon. At yung huli pa po sa salita sa usapan nila, sabi ng babae, nasa California po ba kayo? Kasi yung kanyang number ay pang California. Eh nung mga pagkakataon na yun, papunta siya ng Washington. Nasabi niya, ay wala po. Papunta po ako ng Seattle, Washington. Kaya sabi niya, doon yung maintindihan. That God knows us. God knows where we are. God knows even our telephone numbers. If we are needed, He's just there. Because He knows us so well. Kaya ito pong bagay nito, never to forget. Na ang Diyos, ang pagkakilala sa atin ng Diyos, kilalang kilala niya tayo, hindi para tayo ikondena, kundi para maintindihan natin gano'n niya tayo kamahal. Na alam niya ang bawat bahagi sa atin, iniisip natin. Alam niya. Para hindi na natin kailangan pang mahiya sa kanyang harapan. Ang pangalawang bagay na gusto ko maintindihan ninyo is God's omnipresence. Yung pong omnipresence na ito is everywhere. And hindi lang siya everywhere, He is where you are. Alam niyo, meron po ako inatinan isang conference noon when I was still younger. Naka-attend po ako ng isang realty conference. Yung paano po magbenta ng mga lupa, bahay, properties, ganyan. Yung panagkakataon noon, yung speaker, nagbiro po ng ganito. Sabi niya, you know, God is everywhere. Mga ganyan po.
Tapos mamaya po, alam niyo po ba, nang habang sinasabi ko yan sa mga tao, somebody challenged me, and sabi ganun, totoo ba na ang Diyos ay nasa lahat ng lugar? Sabi ganun. Ang sabi niya, opo. Ang sabi niya, sa nandito siya ngayon, opo. Ibig sabihin, nandun din siya sa Poso Negro, bigla siya natigilan. Yung speaker, tapos sabi niya ganun. At ang sinagot niya, kung ikaw ang Diyos, pupunta ka ba doon? Alam ganyan, di ba? So tawanan silang lahat. Pero ako, nung mga panahon na yon, dahil nagkataong Christian na ako, bigla ako napaisip. Sabi ko, Lord, salamat po na yung Diyos ko, kung sakaling nalaglag ako sa Poso Negro, pupuntahan niya ako doon at willing siyang marumihan para lang iligtas ako o kaya'y samahan. But you see, when we talk about God's omnipresence, meron po mas matindi pa pong kaunawaan sa bagay na yan. Balikan ho natin ang awit. Sabi niya, where can I go from your spirit or where can I flee from your presence? Sabi niya, sa madaling salita, sinasabi ni David, hindi ako makakataka sa iyo, hindi ako makakalayo sa presensya mo, bakit ka mo? Sabi niya, pag umakyat ako sa kalangitan, nandun ka. Pag pumunta ako doon sa mga lugar ng mga patay, yung Sheol, lugar ng mga patay, at doon ako, sabi niya, behold, nandun ka din. Ibig sabihin, kahit nasa bigit ng kamatayan, nandun ka pa rin. Sabi niya ganun. At kung sakaling may pakpak ako sa pagbubukang liwayway, ibig sabihin, kung lumipad ako sa bilis, parang nanapas, parang kumbaga a Superman, faster than speeding bullet. Ngayon, di ba? Sabi niya, at mananahan ako sa pinakamalayong bahagi ng karagatan. Sabi niya, ano sabi niya? Nandun ka pa din. Parang yung sabi niya, hindi ako makakataka sa'yo. Kahit ano pang bilis ko para lumipat from one place to another, kahit sa pinakasukan ng mundo, nandun ka pa din. Sa madaling salita, hindi mo ko iniiwan. Now, paano po ba yung essence na yan? Now, gusto kong maintindihan niyo ganito. Yung iba kasi nalilito sa bagay ng, halimbawa itong must na to, must. Lagay natin, ito yung mundo. Okay? Sabi natin, transparent ito. Ayan, transparent. Imagine, ito ay glass, transparent. You see, through and through. Ayan, ayan ang earth. At ako si God. Ang omnipresent, hindi yung andito ka, andito si God, andito parang ang dami-dami yung God. Hindi ganun. Ito yung mundo, sa lawak ng Diyos at sa laki ng Diyos, hawak niya tayong lahat. He knows the past, the present, and the future. Nagkakanindihan. So, para sa kanya, lahat ng anggulo, nandun siya. Nakuha natin. And since he's spirit, wala siyang physical body, he covers everything. Every space, every bawat maliliit na lugar, space, espasyo, nandun siya. Kasi para siyang tubig, na para gabagang kahit anong singit niyan, mapapasukan niya. Yan. Para siyang hangin, na kahit ano pang lugar, nandun siya. Sa madaling salita, ganun ang kanyang presence. You cannot get out of his presence. Di ba? Kaya nga sabi ng Bible, hindi siya nananahan sa templo na gawa ng tao. Ibig sabihin nun, hindi mo siya pwedeng ikulong sa templo na gawa ng tao because he is everywhere. Okay? Hindi ibig sabihin na siya ay hindi, wala siya doon. Hindi ganun ang ibig siya sabihin. Yung iba sabi nila, alangang pumunta ang Diyos sa mga lugar ng mga makasalanan. Sakop niya ho lahat yun dahil siya nga ho ay spirito at he is everywhere. Nagkakaintindihan tayo. So parang, wag ho nating siyang lagyan ng laman na para bagang limitado na siya. So, balik tayo dito. So, what's the point? Anong punto na he is everywhere? Alam niyo po bang napaka-importanting maintindihan natin yung presence ng Diyos that he is with us? He is not just everywhere, but he makes sure na alam mo na kasama mo siya. Yun ang idea nito. Now, alam niyo po ba sa Israel, nagkaroon ng ganitong pagkakataon. Nagkasalang Israel at ang Panginoon Diyos ay nagalit sa kanila kasi sumamba sila sa Diyos-Diyosan. At pagkatapos, sabi ng Panginoon, titigas ang ulo ninyo. Kaya ganito, pumunta na kayo doon sa lupang pangako, pauunahin ko na yung anghel doon. Ito yung kwento niyan. Sabi niya, the Lord spoke to Moses, depart, go out from here. Mula dito, alisa kayo, kayo at ikaw at ang mga tao, sabi niya, na dinala mo, mula sa Ehipsyo, dalhin mo sila sa lupain na pinangako kay Abraham, kay Isaac, at kay Jacob, saying, ito, para sa inyong mga salinlahi. At papadala ko yung anghel ko na mauuna sa inyo. At lulupili niya lahat, yung mga Kananaita, Amorita, Hitita, Perisita, Hibita, Hebusita, at lahat ng mga nakikita. Tatanggalin niya lahat yun. Sabi niya, siya na ang bahala. So, pumunta ka na doon sa mga lupain. Ha? Dumadaloy ang gatas at pulot. Sabi nga nun,
At sabi nga, hindi ako sasama sa inyong kalagitnaan dahil antitigas ng ulo ninyo. Sabi nga ganun, at baka sirain ko lang kayo habang nasa daan. Ano sinasabi ng Diyos? Hindi ko kayo sasamahan. Mauna na kayo. Pero hindi niya sinasabi, ibig sabihin wala siya doon. Parang he will not allow his presence na daman nila at the same time. Parang kumbaga magkasaba tayo pero hindi kita papansinin kasi kundi mapapatay kita. Parang naiintindihan niyo ibig sabihin? No, ito na. Parang yung magkasama kayo, naglalakad kayo, nag-aaway kayo. Magkasama kayo, his presence is there, but he is not there. Naintindihan niyo? Umaaring isip niya somewhere else, ganyan, o kaya hindi kayo nagkakaramdaman na nandiyan kayo. Ganyan ang sitwasyon. So, ito na. Itong si Moses, nakakagulat, sabi ni Moses, Lord, kung hindi ka sasama sa amin, hindi lang ako mabiyahe. Na parang ganito yan. Panangakuan ka ng Diyos, ibibless kita, bibigyan kita ng bahay at lupa, bibigyan kita ng kotse, pero hindi mo ako mararamdaman, hindi mo ako makikita, nasasama sa iyo. Tatanggapin mo? Wow. Yun ang eksakto, napakagandang panalangin ni Pastor Peter tungkol sa CCF. Sabi niya, Lord, if you will not be with me in CCF, ayoko magministeryo dyan. Gusto ko sigurado ko kasama kita. Yun ang idea. Now, ganyan-ganyan din ang ginawa ni Moses. Di niya sabi ni Moses. Gusto ko sigurado ko kasama kita. Yun ang idea. Now, ganyan-ganyan din ang ginawa ni Moses. Di niya sabi ni Moses. And he said, sabi ni Lord, my presence shall go with you. Kasi sabi ni Moses, Lord, di ako pupunta roon kung hindi ka sasama sa akin. My presence shall go with you and I will give you rest. And that's the point. Kapag nandyan ka sa presence ng Diyos, yun yung reality nun, ang palatandaan nun, mayroon kang kapanatagan ng puso. Kumbaga, kasama mo siya eh. Then he said to him, if your presence does not go with us, sabi ni Moses, do not lead us from here. Kung hindi ka rin lang naman sasama sa amin, eh huwag nyo na ho kaming paalisin sa lugar na to. Amazing, no? Yun ang sinasabi ni Moses. And sabi niya, for how then can it be known that I have found favor in your sight? Paano lang malalaman na yung biyaya mo na sa akin? And I, your people, is it not by your going with us so that we and I, your people, may be distinguished from all the other people who are upon the face of the earth? Ano siya sabi niya? You know what makes us Christians, followers of God, unique from the rest of all the people? They will see the reality of God. Ulitin ko po. Alam niyo po ba kung anong pinagkaiba na kasama mo ang Diyos? Kitang-kita nila sa mukha mo na talagang kasama mo si God. Alam niyo, minsan nakakalungkot na sabihin, no? Minsan yung mga Christians, wala sa mukha nilang kasama nila ang Diyos eh. Lagi nakasimangot, laging aburido, laging galit, laging asar sa mundo, laging wala silang naisip kundi lugarang nakakainis ang buhay na ito. Natatakot. Alam niyo, kung kasama mo si God, ba't ka matatakot? Diba? Kung kasama mo si God at alam niya naman lahat ng bagay, dapat panatag na ang loob mo. Yun ang idea ng Panginoon. Yun ang sinasabi niya rito. And you know what? Even si Jesus, nung sinulat po yung Hebreo, inspired by the Spirit of God, itong sabi niya, tingnan nyo, make sure that your character is free from what? The love of money. Kasi yung mga tao na parang isip nila lahat ng yaman ay dahil sa kanilang sariling pagod, talagang magkakamkam na magkakamkam yan. Pero sabi niya, pero kayo, maging kontento kayo kung ano meron kayo. Bakit? Kasi ako na mismo, sabi niya, ang nagsasabi, hinding-hindi ko kayo iiwan. Yan yung pagkakasali niyan. Hinding-hindi ko kayo pababayaan. Yun ang sinasabi ng Diyos. So parang sinasabi ng Diyos, parang bakit ka pa matatakot? Hinding-hindi kita iiwan. Hinding-hindi kita pababayaan. Yun ang idea ng sinasabing omnipresence, yung bang nakasama mo siya, bagamat siya'y nasa lahat ng dako, pero in particular, alam mo, kasama mo siya. Yun ang idea, sabi niya. Kaya naman, matapang kong sasabihin sa iyo na kapag ang Panginoon, ang aking katuwang, tumutulong sa akin, wala akong katatakutan. Anong magagawa ng tao laban sa akin? Ayan. So, tanungin mo sarili mo. May kinakatakutan ka ba? No, minsan, ano lang, sa totoo lang, sobrang paranoid lahat ng tao. Pagpasok mo, tignan ang temperature. Pagpasok pa lang sa gate, ngayon pupunta ka sa unang tindahan, check ulit ang temperature, kuha may kamay. Hindi masama yun. Baka ma-misinterpret nyo, baka akala nyo, nagre-reklamo ko. Ang punto ko ito, lahat, nagagawa na lahat yan. Pagdating ng takot pa rin.
takot na takot pa rin. Pagdating sa bahay, naku, bakit yung alagdat ako? Baka ano na ako, kung ano-ano na. Ang dami na tumatakbo sa isip. Mabahin lang natin. Naku, nakawa. Sino kaya nakakawa sa akin? Naku, nabahin ako. Nagkaroon lang na sipon. Naku, kawawa naman ho. Parang walang kapahingan. Ano ka ba? Simple lang. Kung kasama mo si God, paano, pastor, kung nagkasakit ako? Di kasama mo si God. Paano kung mamatay ako? Di kasama mo si God. Kasama ko naman pala si God eh. Ang masama, mamatay kang, hindi mo siya kasama, yari ka. No, kung ano yung sabihin? Now, ito yung idea ng Diyos. Kaya, alam niyo, kahit si Joshua, yun din na sinasabi ng Lord. Sabi ni Joshua, no man will be able to stand before you. Wala, sa all the days of your life. Buong katauhan mo, sabi niya, buhay, panahon ng buhay mo. Sabi niya, just as I've been with Moses. Kung sinamahan ko si Moses, sasamahan din kita, hindi kita bibigoin, at hindi kita bababayaan. Di ba ang sarap? Sabi ni God, huwag ka na matakot. Anong punto ng Diyos? Basta kasama mo ko, tatapusin natin sabay ang trabahong ipinagkakatiwala ko sa iyo. Okay, Ben? Bakit tayo nakakatiyak? Ito yung pangatlo. Sabi niya, para ma-cultivate yung intimacy with God, maunawaan natin that our God is so powerful. Kasi anong saysay? Alam niya nga lahat ng bagay. Kasama natin siya kahit saan tayo pumunta. Wala naman siyang kapangyarihan. Di ba? Ang corny. Parang, sumama ka pa, wala ka naman palang magagawa. Di ba? Nakaranas ka ng ganyan, yung nagsama ka ng tao na inaasahan mo, siya yung parang tagapagtanggol mo. Di ba? Ang macho-macho ganyan. Tapos bigla may lumapit na aso. Tapos siya, umuuri siya, unang tumakbo. Di ba? Parang gusto mong sabunutan, gusto mong galpihin. Parang, di ba? Ano sa isa'y na sumama-sama ka pa? Yung meron na palang peligro eh. Ikaw pa unang tumakbo. Di ba? Parang ganyan yung sasabi yan. Pero, eto hindi. Our God is so powerful. Ang sarap nun. Yung naisip niyang mabuti sa iyo, kaya niyang gawin. Yung nakita niya kung anumang kalaban mo, kaya niyang ikaw ipagtanggol. Na parang si David, kaya sirain ang mga gulayat problem ng buhay mo. Kahit anong giganti pa yan. Kaya ng Diyos yan. Kaya nga, God is omnipotent. Paano naman nakita yan? Tingnan niyo. For you formed my inward parts. You wove me in my mother's womb. Wow! Ano sinasabi ni David? Sa tiyan pa lang, wow, sobrang, talagang, ano mo na ako, pinorma mo na ako. Lahat ng bahagi ng katawan ko, yung talagang para mo akong, para mo akong sinurse, sa loob dyan ng nanay ko. So, anong ibig sabihin dyan? Sa sinapupunan pala ng nanay ko, talagang ilingatan mo na ako. Ganon siyang makapangyarihan. Alam niyo ba yung kapangyarihan? Madali natin makita yung malalaki, di ba? Pero yung maliliit na bagay na, grabing hirap niya. May papakita ko sa inyo, ha? Kaya naman nagpapasalamat ako sa iyo. Sapagkat, iningatan mo ako nung ginagawa mo ako. Alam niyo ba yung fearfully? Hindi yung natakot siya nung nagawa ka, ha? Yung parang, hey! Ganyan pala itsura yan. Hindi ganun. Yung sasabi niya, fearfully, parang, ingat na ingat kitang ginagawa. Tapos, tagang kamangha-mangha yung gawa mo. Wonderful are your works and my soul knows it very well. Alam niyo ba? Itong talata na to tumulong sa akin. Alam niyo ba noon, inis na inis ako sa itsura ko. Feeling ko, pangit-pangit ko. Ganyan. Huwag mo naman sabihin, oo nga naman. Nakakainis ka, alam mo. Hindi mo kala mo, hindi ko nakikita kahit nasa TV ka. Now, parang ganyan. So, siyempre nakakainis yung mukha mo. Kasi yung mga kaibigan ko, tangos ang ilong, ganyan. Yung tipong paghinangin, gumagalaw-galaw na ganyan. Sa akin, ang lapad. So, one time, nalungkot ako, sabi ko, Lord, bakit ganun ka, napaka-unfair mo? Bakit yung ibang tangos, ibang tangkad? Ako, ang liit, tapos ang lapad ng ilong ko. Mata ko, ang laki. Sabi ko, nakaluwa. Bakit sila? Ang ganda ng mata. Sabi ko, bakit ganun? Kulay ko, maitim. Sila, mapuputi. Bakit ganun? Lord, bakit parang sila ang gwapo-gwapo sa akin, yung kagwapuhan ko sa dugo lang, wala sa mukha. Diba? Parang kumbaga sa COVID, yung kagwapuhan ko asymptomatic. Parang ganyan, sabi ko, Lord, ba't ganun? And one time, I was complaining before God. Alam niyo, ito binigay ng talata ng Diyos. Alam bakit? Sabi ng Lord, parang may bumulong sa akin. Yung mensahe ng isang pastor, tumama sa akin eh. Bagamat hindi ko pinansin noong una, bigla nagkaroon ng saysay. Bigla sabi niya, hindi ka ba nagpapasalamat na yung ilong mo hindi baligtad? Sabi, I am fearful and wonderfully made. Napaisip ako, hindi baligtad? O nga no? Sabi, ano ba saysay ng ilong na yan, di ba? Tingnan mo, kung baligtad yan, konting ambon, lunod. Hindi mo natakpan, yari ka. Lunod ka kagad. Tapos bigla ako naalala, isa rin si swimming ako, nabaligtad yung ilong ko. Parang hirap umiha. Parang bukpasok yung tubig. Parang, wow! Di ba? Pero sabi ni Lord, wow, pati ba naman yung itsura natin? Inisip ng Diyos yun? Pababa.
Tapos yung mata natin, hindi isa dito sa likod, isa sa harap. Kung dalawa yan, hirap na hirap tayo tumingin na ganyan. Di ba alam, sino iilagan mo? Parang amazing, no? Parang at least may focus ka. Yun lang pagkakadesign natin sa Diyos. Talagang sobrang galing ng Diyos. Pinag-isipan ng mabuti. Ang sabi nga nun, my frame was not hidden from you when I was made in secret. Kaya, alam nyo, kaya akala nyo yung fito sa loob, parang walang buhay yan. Hindi ah. Sabi niya, when I was made in secret, he skillfully wrote in the depths of the earth, bawat bagay niyan, dyan palang kinubulang sa sinapupunan, kinikilusan na ng Diyos. Kaya, sabi niya, your eyes have seen my unformed substance. Nakita mo na. Hindi pa ako nabubuo, nakita mo na. And sabi, in your book were all written, the days that were ordained for me when as yet there was not one of them. Wow! Ano sinasabi ng Diyos? Tinalaga na pati yung panahon mo sa mundo. Kaya nga, doon yung maintindihan na, hindi ka mamamatay hanggat hindi pa tapos yung trabaho ng Diyos sa iyo eh. Hanggat hindi pa tapos yung palatuntunan ng Diyos sa buhay natin. Hindi tayo mamamatay. Minsan nga, sinasabihan ko yung mga magkakasakit. Sabi niya, kakatakot. Alam mo, sa totoo lang, hanggat di pa tapos ang trabaho ng Diyos sa'yo, hindi ka pa mamamatay. Ang tanong lang, natapos mo na ba yung pinagagawa sa'yo ng Lord? Eh, hindi ko nga ginagawa. Baka mamatay ka nga. Kung si mission ang tawag dyan. Parang ito. Kung hindi pa tapos ang mission mo, hindi ka mamamatay. Pero pag nakonsimisyon ng Diyos, lagot ka. Parang sabi niyo, kung nakukusimi ba ang Diyos? No. Ang sinibig lang sabihin niya, katulad ni Ananias and Sapphira, di ba, hindi nagsinungaling sa Diyos, ayan, patay sila agad. Meron ding mga taong ganyan, di ba, sabi rin sa Corinthians, yung mga sa Lord's Supper, iba may sakit, mahina, at nangamatay na. Bakit? Because they did not respect the Lord's Supper. They did not honor what the Lord did on the cross. Yung mga ganun ba, sa madaling salita, posible yun. Pero, generally speaking, hindi ka mamamatay hanggat hindi pa tapos ang mission mo sa buhay. Okay, ang tanong lang, lumalakad ka ba ayon sa disenyo ng Diyos? Ayan. Now, tuloy tayo. Alam niyo po ba nakakatuwa sa science kung gaano ka-sophisticated ng design ng pagkatao natin? Alam niyo, kanina pinakita rin ito ni Pastor Peter. Papakita ko rin sa inyo. Ayan. Sabi niya, kung pagsasama-samahin yung arteries, lahat ng ating mga ugat, lahat ng ugat na pagdadaanan ng dugo, sabi niya, sa isang adult, mula sa magkadulo, pag ito ay hinatak, sabi niya, ito ay mga 100,000 kilometers. Naintindihan niyo ba kung gaano kalahaba 100 kilometers? By comparison, yung ikot ng mundo, yung circumference, pag kinumpit mo yan, bilog yan, pag kinumpit mo yan, nilatag mo ganyan, ang abot niyan ay mga 40,000 kilometers lamang. Ibig sabihin, yung blood vessel ng tao na iikot ng dalawat kalahati sa mundo. Ganong kaaba, isang tao lang yun. Iba buong mundo, matapalibutan mo ng dalawang beses. Wow! Ganong katindi na nandyan yan sa loob. Now, tingnan natin. Ito naman daw puso. Itong puso, tumitibok yan ng 100,000 beses sa isang araw. Ha? Yun ang normal, sabi niya. At ang pinobomba niyan, mga 2,000 galon. Can you imagine, i-times 4 mo yan para sa litro. Ang dami, kaya kayang punuin ng 100,000 beses ang isang Olympic size na swimming pool. Wow! Di ba ka? Tapos ito pa, sabi niya, yung mata natin, yung mata, isipin nyo, sinabi niya, yung kayang, ang estimate na nakikita ng mata natin, 576 megapixel. Now, gano'ng kataas yung megapixel ng telepono mo? Di ba, puntua ka pa, uy, tinan mo yung telepono ko, 20 megapixel. Ang layo sa 576. Alam nyo, yung pinakamaganda na camera, yung pinakamahal, 108 megapixel sa kasalukuyan. Isipin nyo kung gaano kalayo niyan sa 576. Di ba? Kaya, yung mata, yung pinakamabilis na muscle sa katawan, sabi nga nun, nakayang mag-blink, yung mabilis, ng 5 beses sa 1 segundo. Kaya mo yan. Yan ang kakayanan ng mata. In the right condition and lighting, makakita mo ang liwanag ng liwanag ng isang kandila sa malayo hanggang sa 14 na milya, no? Ang layo mula sa iyo, makikita mo yung liwanag ng kandila. Grabe, no? Yung normal na mata, ha? Yan. Kaya, isipin nyo, eto pa, isa pa. Sabi niya, dila. Alam nyo yung dila? Ito ay gawa sa 8 muscle. At dikit-dikit yan, ha? Hindi dikit-dikit. Parang similar sa octopus na yung tentacles ng octopus. Yan. Lahat yan. Ay, parang, grabe.
Kaya naman itong dila na to, sa sobrang dami ng muscle, hindi basta-basta napapagod. Di ba? Gusto niyong makita ang katulibayan nito, kausapin niyo asawa ninyo, makikita ninyo. At galitin ninyo pag hindi niyo nakita yung walang kapaguran. Walang kapaguran niya. Hindi kayo matitigil. Now, grabe po ang mga discoveries po patungo sa katawan. Ito po, DNA. Yung DNA, yung sa katawan natin, yan lahat yan, yan ay mga cells, no? Pag pinagsama-sama yan, yun lang isa, sa isang cell, ibig sabihin, mga anim na pie, ang layo. Ilang trilyong cell yan. Sa bawat cell, may DNA. So pag yan ay pinagsama-sama, aabot ng 110 bilyong milya ang haba. Sa madalit salita, makakaikot yan sa solar system. Ha? Sa solar system, yung contains enough DNA, na makakaikot yan, nang paikot yan sa araw ng 260 beses. Hindi pa natin pinag-usapan ng utak, hindi pa natin pinag-usapan ng kakayanan ng ating isip, pero kayo na ho maghanap dyan. Pero ang sinasabi ng Diyos, ganun ho tayo tinagni-tagni ng Panginoon at binuo sa napupunan ng ating nanay. Pag-isipan nyo yung mga robot at mga scientist, mga robotic scientist, sama-sama pa yung utak na para gumawa lang ng parang robot na parang kikilos tao, hindi pa rin lang mabuo-buo. Yung kilos, ganun pa rin. Hindi pa rin yung kasing soft ng ganyan, yung kaya natin yung mga ganyan, magsasayaw na ganyan. Yung mga robot, ganun lang, antigas pa, malayo pa, pero sama-samang utak na yon. Ganun katindi ang ating Diyos. Bakit? Sabi ng Bible, for by grace you have been saved through faith. Kaya naman, ganun tayo kahalaga sa Diyos, niligtas siya tayo, hindi sa magitan ng sarili nating gawa, hindi sa pananampalataya. Not of yourself, regalo to ng Diyos, not as a result of works, upang walang magmamalaki. Now listen, for we are His workmanship. Ang ibig sabihin niyan, masterpiece. Created in Christ Jesus for good works. Nilikha ka ng Diyos para gawin mo isang mga magagandang bagay na itinalaga ng Kristo bago pa tayo nilikha upang dun tayo lumakad. So madali sa ta, even before we were born, even before we were created, naisip na ng Diyos kung anong magiging disenyo natin to provide the good works needed. Kaya nga may iba pa tayong lakas, may iba pa tayong galing, hindi mo kailangan ikumpara yung sarili mo. Ang ibig sabihin niyan, lahat tayo ay pinanganak na mahalaga sa Panginoon. Kaya wag na wag kayo maniniwalang, wala kang kwenta. Ibang tao, alam niyo ba, nagtatrabaho, nagpapakapagod, dahil gusto lang patunayan na sila may halaga. Ano sabi ng Lord? Hindi mo kailangan gawin yan. Just be who you are and use it for God's glory. And I'm telling you, that alone will give you rest. Alam niyo bakit maraming tao pagod? Kasi gusto nilang patunayan kung sino sila eh. Hindi mo kailangan gawin. You have nothing to prove. Ang pwede mo lang gawin is lalo kang mag-improve para sa Diyos. Kasi sa Panginoon, kung alam mo lang, we are all wonderfully made. We are all special before God. Hindi dahil sa may specialness ka sa... Hindi, you are special. Everybody is special. Everybody is unique. Hindi ba kayo nagpapasalamat? Tingnan niyo yung katabi niyo. Hindi ba kayo, kahit kapatid mo yan, hindi ka ba nagpapasalamat, hindi mo siya kamuka? Bakit? Huwag mo insultuhin. Kaya naiiba because you are important. Kasi kung kayo ay pare-pareho na lang, lahat galing, lahat ng lakas, pare-parehas, lahat ng giftedness, pare-parehas, ang tawag yan, redundant. Okay, you are not mass-produced, you are individually designed by God, kaya everyone is important to the Lord. Kaya sabi nga ng Bible, tinan nyo, si Jeremiah na lang. Now the word of the Lord came to me saying, before I formed you, in the womb, I knew you. So, hindi nasusurpresa ang Diyos. Hindi siya nasusurpresa na parang, ay, hindi ko in-expect na ganyan mangyari. Ay, pinili kita, hindi ko alam na ganyan palang gagawin mo. Ay, hindi siya ganoon. Sabi niya, bakit siya nagsisisi nung sa Genesis chapter 6? Yung sisi na yon, hindi yung sisi na parang nagkamali ako. Nandun yung awa ba? Nandun yung pakiramdam na parang, kung alam nyo lang, parang ang sakit sa loob. Parang si Jesus, nung nalaman nyo kay si Lazarus, alam niya, bubuhayin niya si Lazarus. Pero nakita niya, nag-iiyakan yung mga tao, andun pa rin yung pagluha niya. Kasi kung ako yun, ba't ka pa iiyak? Alam ko naman, bubuhayin ko naman si Lazarus. Pero doon yung maintindihan, na bagamat alam niya, nararamdaman niya pa rin yung nararamdaman natin. Ganun ang Panginoon. Kaya,
hindi ako nasusurpresa sa iyo. I knew you, and before you were born, I consecrated you. Sinet aside na kita because of a certain purpose. I have appointed you a prophet to the nations. Pinili na kita. And you too are chosen by God. You too are important to God if you only knew. But because we, hindi tayo malapit sa Diyos, hindi natin makita ano yung pinagagawa ng Diyos. So ang ginagawa natin, kopya tayo ng kopya ng ibang tao, trying to be somebody na hindi tayo. Kaya tuloy akala natin, if I become like Him, magiging worth din ako, magiging okay na ako. Hindi ho. You just need to know who you are. And you can only know that. Paano? Parang ganito. Halimbawa, gumagawa ako ng furniture, gumawa ako ng ganito, rattan. Sabi mo sa akin, para saan to? Siyempre, sabi niya lahat, sabi, upuan. Hindi, ako gumawa eh. Di ako nakakaalam anong layunin niya. Kaya hindi ko siya ginawa para upuan, kundi para tuntungan. Di ba? So what I'm mampunto ko ganito, gusto mo malaman kung anong disenyo mo? Lapit ka sa gumawa sa'yo. Cultivate intimacy with God and you will be rested. Hindi mo kailangan magkunwari, hindi mo kailangan magpanggap, kailangan mo lang maging totoo. Now, tuloy na tayo. Kaya sabi niya, how precious also are your thoughts to me, O God. Sobra. And sabi niya, how vast is the sum of them. Hindi ko masukat, hindi ko mabilang. If I count them, they would outnumber the sun. When I awake, I'm still with you. I thank you, Lord. Amazing. Kaya ang Panginoon Diyos, ano sinasabi niya? Kaya naman, dahil sa gantong pagkakilala niya sa Diyos, sabi niya, oh, that you would slay the wicked, O God. Lord, ipaghiganti mo ako. Do sa mga masasama trying to destroy me, trying to in, ano parang ga, parang ga, ano parang hatakin la ako to their ways, ganyan. Depart from me therefore, men of bloodshed. Parang niyayaya nila ako, gumaya sa kanila. Lord, ilayo mo ako sa kanila, ilayo mo ako sa kanila. Tingnan niyo, for they speak against you wickedly and your enemies take your name in vain. You know what David is saying? Ano siya sabi ni David? Eto, para maintindihan yun. Do I not hate those who hate you, O Lord? And do I not lust those who rise up against you? Hindi siya sabing aawayin ko sila, hindi siya sabi yun. Ang sinasabi niya, Lord, ayokong sumama sa kanila. Di ba? Layo mo ako sa kanila, sa mga bloodshed, sa mga wicked. Ayokong gumawa. Kasi yung galit nila sa inyo, hindi makatarungan. At ayaw ko rin ang kalangga. Ayaw ko yung mga bagay na ginagawa lang wickedness dahil hindi yun mabuti sa, hindi mabuti sa akin, sa aking relasyon sa iyo. Yun ang sinasabi niya. So ang punto niya, ganito, I hate what you hate, O God. Ito malungkot sa marami. They claim to love God, and yet they keep on loving and doing the things that God hates. Ayaw ng Diyos yun. Kaya naman, sabi ni David, sabi niya, I hate them with the utmost hatred. They have become my enemies. Ano yun? Dahil sa kanilang mga maling gawa na ayaw kong gawin, para na lang din nila akong kaaway, hindi na ako sasama. Kahit kaibigan ko sila, hindi ko na rin sila sasamahan kung alam kong masama yung kanilang ginagawa. Para na lang silang kaaway na parang hindi ko sila, hindi ako makikipag, kunyari kung siya yung dati kong, ano, kunyari kasintahan at kung gagawin ko lang din yan para kaming magkasala lang, hindi na lang. Dahil sa yaya siya ng yaya na masamang bagay, hindi na lang. Para ko na lang din siyang kaaway. Dahil alam kong hindi mabuti yung kanyang nais gawin ko. At alam kong hindi yun makakabuti sa aking relasyon sa iyo. Kaya ano sabi niya? Lord, ngayon Lord, hindi na ako natatakot. Ano sinasabi niya? Hindi na natakot saan? Sabi niya, hindi na ako natatakot na kilala mo ako. Hindi na natatakot na kasama mo kita. Hindi na ako natatakot na makapangyarihan ka. Bakit? Ito na sa akin, Lord. Siyasatin mo na ako. Wala na ako itatago sa iyo. Because I understand that you know my heart. Kaya naman subukin niyo po ako. Alam niyo po lahat ng mga anxiety ko sa buhay, sa isip, kaisipan, yung mga kagulimahan ko sa isip. Kaya naman, kung meron kang nakikitang bagay, ha? Kung meron kang mga nakikitang bagay na hindi, ano na, hindi mabuti, sabi niya, Lord, ihatid mo ako sa daan na matuwid. Dahil alam kong, alam mo lahat ng bagay, alam kong sinasamahan mo ako, alam kong makapangyarihan ka, so wag mong ipahintulot na manatili ako sa likong gawi o sa maling lugar dahil ikaw ang nakakaalam ng lahat ng bagay. Kapatid, ang taong ayaw magpasiyasat sa Diyos, ayaw magpahatid sa Diyos sa tamang daanan, sa madalit salita, merong ang ginagawang hindi tama na ayaw mong ibunyag ng Diyos sa iyo. Kaya naman, lalo kang hindi napapahinga. Pero kung wala ka ng tinatago, ay, sobrang pahinga ka. Lalo wala kang tinatago sa Diyos, sobrang pahinga ka, makakatulog ka ng maimbing dahil alam mong wala kang dapat katakutan dahil alam mo ang Diyos ang iyong kakampi. Kaya nga, if God is for us, who can be against us? Magtatapos ako sa isang kwento. Mayroon po isang bata
Nung sa isang palasyo, maghahanap po yung hari na magiging kanyang parang assistant kasi he's getting older. He wants someone to replace him. Pero gusto niya ihanda lahat ng mga anak ng mga nobles. So lahat sila, para matest, binigyan sila lahat ng binhi. Lahat sila ng binhi ng isang tanim. Ngayon, itong si Ling in particular, talagang ginawa niya yung binhi na yung tinanim niya, inayos niya, tinanim niya. Pas after a week, walang nangyari. After 2 weeks, walang nangyari. Kasi ang usapan, babalik siya after 3 months at para i-present kung ano yung nangyari sa kanilang tinanim. So lahat ng mga kasama niya, naglalakihan yung mga tanim. Ang grabe, ang gaganda ng tanim, naglalakihan. Hanggang sa araw ng pagbisita, haharap sila lahat sa hari, dadalhin yung kanilang mga tinanim. Dito na. Habang dumarating na, itong tingnan niya lahat, ang gaganda ng tanim sa kanya, wala. Walang namunga, walang musbong, pero paano na to? Lagot ako. Parang, pero wala siyang magawa. Yung talagang ginawa niya. Ginawa niya lahat ang magagawa niya. Binungkal, tinanim, bilagay na abono, lahat. Tapos ito na. Dumating na yung hari. Kabang ka ba siya? Kasi lahat ang gaganda ng halaman eh. Tapos tumitingin yung hari sa bawat bata na dali mga halaman. Siya nagtatago. Tatago siya kasi siyempre, makikita yung halaman niya, walang umusbong eh. Pero wala naman siya magagawa. Kukunti lang sila. So malalaman ka agad, makikita. Biglang. Sabi, ngayon, tinatawag na ng hari ang kanyang napili para kanyang tuturuan maging isa sa mga pinuno ng kahariang ito. Tapos tinawag niya yung Ling. Ikaw, tinurong kayo, siyempre, takot ng Ling. Nanginginig kasi bagla siyang tinuro eh. Ano yung halaman mo? Nanginginig na, sabi niya, kasi wala eh. Sabi niya, wala pong tumubo eh. Hindi mo ba inalagaan yan? Nilagaan ko po na po ano lahat, pero wala pong tumubo eh. Sigurado ka? Opo! Halika rito. Nanginginig ko, parang feeling niya pupugutan ng ulo eh. Tapos sabi niya, ikaw ang napili kong sanayin para maging isa sa mga pataas na pinuno sa kahariang ito. Ha? Bakit po? Ang totoo niyan, lahat ng binhi pinamigay ko sa inyo ay mga nilaga ng binhi. Nagtataka ako at bakit namunga lahat ng mga binhi. Siya lang ang may katapatang humarap kung anong nararapat. Mga kapatid, lahat ng tao gusto magkunwari para sabihin lang mayroon silang nagampanan na siyang nagbibigay kapaguran sa kanilang puso. Lalo sila nagiging pagod sa isang mapaghamon na panahon. Gusto niyo ng kapahingahan, unawain mo na yung Diyos na iyong pinamumuhay, be an audience of one. Alam niya lahat at kasama mo siya sa lahat ng bagay na pupuntahan mo. Lalo ang pinupuntahan mo ay kung saan niya, saan kanya pinupunta. At igit sa lahat, makapangyarihan siyang hindi kanya iiwan o pababayaan man. Ang tanong lang ay, yan ba ang Diyos na pinaglilingkuran mo? Siya ba yung Diyos na pagkaalam niya sa kakulangan mo, na hindi mo kayang iligtas ang sarili mo, siya ang pumarito, namatay sa krus ng Kalbaryo at nabuhay na magmuli bilang punuan ng iyong kawalan? Siya ba yung Diyos na yon? Siya yung ba yung Diyos na nakakakilala sa lahat tungkol sa iyo, and yet, siya pa rin yung Diyos na nagmamahal sa iyo? Kaya sabi ni Timothy Keller, to be loved but not known is comforting but superficial. Yung mahal ka dahil hindi kanya kilala. No, sarap pakinggan, pero yan ay panlabas lamang. To be known and not loved is our greatest fear. Diba, takot tayo na makilala tayo at hindi tayo mahalin? But to be fully known and truly loved is, well, a lot like being loved by God, it is what we need more than anything. Yung kilalang kilala ka, pero mahal ka pa rin, tanggap ka kung sino ka, at handa kang mahalin unconditionally, yan ang tunay na pag-ibig na pinapakita ng Diyos sa atin. It is what we need. Yan ang kailangan natin more than anything. It liberates us from pretense. Napapawalan tayo sa pagkukunwari. It humbles us out of our self-righteousness. Lalo tayo napapakpag-umbaba sa ating mga kala nating mababait na pagkaugali. And it fortifies us, pinagtitibay lahat tayo sa pahirapan ng buhay na kahit anong iba to sa atin dahil alam natin na meron tayong Diyos na hindi tayo iiwan kahit sino ka pa man, kahit sino man tayo. Yan din ba ang Diyos mo? That you're willing to cultivate intimacy with Him. Kapatid, kung hindi pa,
bakit hindi ka lumapit sa Kanya ngayon? Tayo pong lahat ay umuko. Kung sakaling hindi pa siya ang Panginoong Diyos na pinaglilingkuran mo, at ang konsepto ng Diyos mo ay mahal ka lang kung magiging mabuti ka, mahal ka lang kung ikaw ay magbabago muna, and sasabi ko sa iyo, ito yung Diyos na kilalang kilala ka, and He died for you and loved you and wants to save you. Siya yung Diyos na kilala ka, namatay siya para sa iyo, handa ka niyang iligtas kung aaminin mo lang, kailangan mo siya. Kapatid, bakit hindi ka lumapit sa Kanya ngayon? Ano sabi ng Panginoon Jesus Kristo? Kayong mga napapagod at nabibigat ang lubha, lumapit kayo sa akin at bibigyan ko kayo ng kapahingahan. Matuto kayo sa akin dahil ako'y mapagpakumbaba at mahinahon. At kunin niyo ang aking pamato sapagkat ang aking pamato ay madali at magaan. At bibigyan ko kayong kapahingahan sa inyong mga kaluluwa. Kapatid, kung hindi mo pa tinatanggap ang imbitasyon ni Jesus Christ na yan, gawin mo ito ngayon. Lumapit ka, magpakumbaba ka. Wala kang itatago sa Kanya. Maari sabi mo, sama-sama akong tao, alam niya yon. Hindi mo kailangan magkunwari. You just need to come at aminin na kailangan mo siya. At kung yan ang nais ng puso mo, manalangin ka mula sa iyong puso, sabi mo ito, Panginoong Jesucristo, salamat at kilalang kilala mo ako. Wala akong maitatago sa iyo, pero minahal mo pa rin ako. Namatay ka pa rin sa krus ng Kalbaryo pa sa kasalanan ko. At nabuhay ka magmuli para iligtas ako. Kaya naman, Panginoong Jesus, lumalapit ako sa iyo ngayon. Tinatanggap ko ang iyong alok ng pag-ibig. Tinatanggap ko ang pag-ibig mo. At gusto kong makipag-isa sa iyo. At gusto kong mabuhay para sa iyo lamang. Tulungan mo ako. Panginoon, tinatanggap ko ang pangakong banal na Espiritu para puspusin mo ako, para maipamuhay ko ang buhay na kalugod-lugod sa iyo. Salamat po, Panginoong Jesucristo. Salamat po aming Amang Diyos sapagkat kayo'y makatwiran at banal, ngunit kayo'y nagmahal sa amin at pinaging banal kami sa magitan ng iyong anak na si Jesus. Salamat po at tulungan niyo pong mabuhay ako para sa iyo lamang. Sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Amen. And I want to pray for every one of us. Panginoon Diyos, maraming salamat. Kilala niyo po ang bawat isa sa aming nanonood sa iba't ibang mga telebisyon, nanonood sa iba't ibang mga gadgets. Salamat po na alam kong kayo po ay kumakaugnay sa kanila at patuloy niyo po silang samahan at paalalahanan that they can cultivate intimacy with you. Kaya lang maging malapit sa inyo sapagkat kayo ang Diyos na wala kaming dapat itago. Kayo ang Diyos na lagi naming kasama at kayo ang Diyos na makapangyarihan sa lahat na may sasakatuparan ang bagay na makakabuti sa amin at magbibigay kaluguran sa iyong pangalan. Salamat po sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen at amen. Mga kapatid, kung sakali po kayo natulungan ng mensaheng ito and somehow you sense that need ng rest na yon and you want to know more about God because you want to cultivate intimacy with the Lord. Gusto mong lalo maging malapit kay Jesus. Bakit hindi niyo subukang kumonekta ho sa amin? I-click niyo po yung button sa likod, i-click niyo po yan to connect with us and we're very much willing. Ito pong mga makakausap niyo, mga taong nagkaroon din po ng pagkakataon na maging intimate kay Jesus and continually cultivating that intimacy and you can hear the testimonies that they really found rest. Talaga marinig niyo ang kalamang patotoo na natanggap nila at naranasan nila ang kapahingahan na galing sa Diyos. Kaya ho, huwag niyong kalimutan, ang sekreto, cultivate intimacy with God. God bless you. Mga kapatid, tulad ng sinabi natin, nandito tayo hindi para lang matuto intellectually, kundi maintindihan natin paano ito sa ipapas sa pamuhay, lalo na sa ating mga kasama sa bahay. Ano? Kaya nawa ito po'y talakayin ninyo, pag-usapan ninyo, at tingnan nyo paano nyo may apply ito. Ito po yung mga mungkahing discussion questions. No? Siyempre, pwede nyo gamitin ng ibang tanong, pero ito po'y minumungkahing lang namin. Are you worried or are you rested? Ikaw ba ay palagi nag-aalala o ikaw ay may kapahingahan? At bakit mo nasabi yon? Kaya, ikaw ba ay nagugulumihanan sa buhay o ikaw ba ay may kapahingahan? Paano mo ito nasabi? Yan po, nilagay na ng Tagalog para hindi kayo mahirapan. So, what hinders you from being rested? Ano po ang humahadlang sa inyo upang maranasan nyo ang kapanatagan ng puso? No? Kaya importante yun. Ano bang nagiging hadlang? Bakit hindi tayo mapanatag? Yan. At ang pangatlong tanong na maaari nyong gamitin ay ito.
In what ways can we cultivate our intimacy with God? Sa paanong paraan na para ho mapalago natin o lalo natin mapayabong yung ating pong ugnayan sa ating Panginoon Diyos. Okay? Lalo tayong maging malapit sa Panginoon Diyos. Okay? So yun po, pag-usapan po natin ano yung mga hakbangin natin gagawin to all the more fall in love with God. Yan. Maraming salamat po. Nawa po'y maging pagpapala po ang inyong pong maging discussion para po sa ating lalong ma-enjoy yung pag-ibig ng Diyos. Thanks for watching. We would like to invite you to be a Christ-committed follower by being part of the movement as we honor God and obey His great commission. To find out if there's a CCF satellite near you, log on to www.ccf.org.ph/satellites. We also want to encourage you to join a small discipleship group where you can deepen your knowledge and love for Jesus and others. To sign up, log on to www.ccf.org.ph/discipleship group. All of CCF's video resources are available free of charge and are constantly being improved by our team. Would you consider supporting CCF through prayer and giving so more people can be blessed? You can give securely through our website at www.ccf.org.ph/give. For more videos like this, please subscribe to our channel. Thanks, and God bless.